What's up, Sir Fam? Silver here. Good morning sa inyong lahat. Nasubukan ko lang yung bagong mic natin. Pero mamaya ako pa i-check kung okay nga ba. Good morning, Bacolod. So, pala yung mic na to, pinili ko sa Octagon. Ito yan, oh. Tapos, of course, pinili tayo ng Cynova. So ngayon may hatid lang ako sa Series Terminal ngayong umaga. Tignan nga natin yung wind noise. So bali ngayon nakasara yung visor ko. Patingnan natin mamaya, i-open natin. Ngayon siguro subukan natin i-open yung visor. Okay, now our visor is open. So let's see the difference. So may pumapasok na hangin sa loob ng helmet. So tingnan natin kung kumusta yung wind noise reduction niya. So ngayon ka-close natin ulit. Okay, ngayon close na yun, guys. So 60 lang naman na yung, pero sobrang mahangin ngayong umaga. Usually kapag umaga wala masyadong hangin. Yan. So windy. So ngayon nga nakasara na yung visor natin. Tapos yung settings ng camera natin, guys, naka 2.7 4:3 ratio. So yan yung settings ng camera natin. Actually sinusubukan ko to kasi mamaya may vlog talaga na bisitahin natin doon sa Talisay City. Hindi ko lang muna sasabihin yung pangalan ng cafe, but I assure the cafe is nice. Of course, consider natin first of all kapag kumakain tayo sa mga cafe, ganyan, is yung place talaga. If okay yung place, accessible. Second is lagayan natin yung pagkain, syempre masarap. And third, of course, yung price. Yun yung three things to consider while eating outside. Consider yung cafe na kakainan natin. So after dito, balik muna ako sa bahay. So test na natin yung microphone. So actually nag-sale yung Cynova last time. So 1.8 naging 1.3. Tapos may mga voucher pa tayo, so 1.2 na lang. Naisip nyo ba yon kapag may camera kayo o nagba-vlog? Safety purposes plus vlogging. Baka mga ngamote muna tayo pagbalik. Pero ingat dito kapag nangangamote ka. Hindi na lang. Iikot na lang ako. Okay. Okay. Dito raw sa entrance. Bye. So ikot na tayo, balik tayo ng barangay Bata. Okay yung record natin sa microphone, okay. Tapos dito palagi may aksidente dito no? Yun palatandaan na yun. Kaya make sure clear yung daan bago kayo sumingit. Gloomy yung weather. Boy, may rain later. Hindi naman sana. Vlog pa tayo mamaya. So kung ikaw sisingit lang, unahin mo muna yung nauna. Sisingit ka lang eh. Pero merong mga drivers talaga na sisingit lang tapos sila pa yung para sila pa yung hari ng daan. Pasalamat po pinasingit ka. Always give way rin sa mga motorista. Pero syempre consider natin yung right of way. Flyover. Shout out plus mga kaibigan natin dun sa Octagon.
kay Kevin Dontan, at kay Arvin Salinas. Shit, daming truck. Okay. Daanan pala natin yung piki-piki bar sa kaibigan natin, yung owner na si July. Shout out sa'yo, July. Yung tambayan place namin dito sa Barangay Bata. And for my brother Suabe Bugoy, get well soon, brother. Kasi last time guys, na alam niyo naman yung mga asos daan, dumadami na ngayon. So doble ingat. Hindi na siguro masyadong maaga to, kasi hindi na patay yung hangin eh. Short vlog lang naman. Hindi ko na sasabihin, pero may nangyari sa page. Pero mabait pa rin tayo. Okay, dito na pala yung PKPK V-bar. Yan, makikita nyo yung Mormons Church sa right. So yung PKPK V-bar nandun lang oh. Siguro sa sunod, magte-take tayo ng pictures. Diyan tayo mag-set up. Kaya promotion yung main goal natin sa mga kaibigan natin, even not friends, as long as we can help promoting their business. Tulungan lang guys. Yeah, bike sa umaga para healthy. Ako, ewan ko ba kung babalik pa ako sa bike. Ito na yung motor eh, piga lang eh. Para madalas na yung pag-vlog natin sobrang aga. Hindi naman talaga sobrang aga, maaga. Just like last time, yung vlog natin dun sa emission testing, na makakatulong sa inyo paano mag-rehistro ng motor. So that's it for today guys. Silver fam, ride wisely, ride safe always. Peace. Oh, shoutout pala sa design graphic ko, Sai Garcia. Salamat.